Hello guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Marian Tolentino and for today's video ay i-review natin ang isang application kung saan pwede tayong kumita ng libre. Yes guys, may mga previous video na ako sa application na to at titingnan natin kung makapag-payout pa po tayo sa application na ito. Okay, so let's start. Okay guys, pumunta lang po kayo sa inyong mga Play Store and i-download nyo po ang application na Curious Cat. Okay, so ito po ang Curious Cat. Naka-install na po to sa aking cellphone. Okay, so nag-update po sila noong November 3, 2021. So bagong update po sila ngayon. Ang version po niya ay 0.41.0 at ang kanilang rate ay nasa 4.5. Okay guys, i-open na po natin. Dito po sa Curious Cat, maglalagin lang po kayo dito gamit po ang inyong cellphone number. Kailangan po nakalagay ang inyong cellphone number dito. Okay, kasi doon po ay isi-send po sa inyo yung code para ma-activate po ang application na ito. Dito po, makikita po natin may mga task po dito sa harapan dito. So ngayon ako ay wala ng task dahil nagamit ko na po lahat siya or ubos ko na, nasagutan ko na po lahat. At ipapakita ko po sa inyo, ito po yung mga nasagutan ko na task. Okay? So, ayan po. Meron akong 40 points. Yung iba nag-fail, yung iba ay okay. So, ayan po. Dito po, sa cash out, dapat po ay naka 100 points above po tayo dito. Okay? Kapag naka 100 points above po tayo dito, ay pwede na po tayong mag-cash out. So, nakikita nyo po na naka 133 points na po ako at ang equivalent po nito sa peso is 92.60 pesos. So, ito po ay libre lang at wala tayong babayaran dito. Kaya okay lang po na gamitin tong application na ito. Okay? At dito po sa transaction, ayan po yung mga freebies, cash out ko na ginamit ko dati. Okay? So, ito yung mga transaction ko dati na legit at nakakapag-payout ako sa application na to. And sa invite, ayan, pwede rin po tayong mag-invite. And kung may mga question tayo, ay nandito po lahat yan sa support nila. Yan, i-click lang po natin yung support nila. Nandito po lahat kung ano yung mga question na gusto nyo itanong sa kanila. Okay? And then now, magka-cash out na po tayo sa application na to. 92.60 pesos, ang equivalent po ng 133 points. Okay guys, at wala pa pong 5 minuto ay pumasok na po sa aking PayPal account, yung aking kinash out at nag-text na po sila. Ayan, ito po ang message ng Curious Cat. So ayan guys, ang aking proof of payment na pumasok at legit pa rin ang application na ito. So ayan po yung ating proof of payment na pumasok sa aking PayPal account. Okay? So yun guys, dito ko lang po tinatapos ang aking video and please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. And thank you for watching. See you in my next vlog.